guys! Welcome to my vlog. For today's video, ipapakita ko sa inyo ang paggawa ng cucumber salad with a twist. Okay, this is our cucumber. Sobrang laki. And carrots. And yung mga ingredients. Okay. Dahil wala tayong available na Del Monte na pineapple tidbits, gagamit tayo ng made from Thailand na Thai sugar pineapple quarter slices. Meron sa mga Filipino store. Okay. Dahil sobrang laki, hindi ko kayang hatiin. So, itong cucumber salad, instead of sweets ang pagkatapos mo kainin, pagkatapos ng dinner mo, you can have this cucumber salad para mas healthy. So, kapag gagawa kayo ng ganito, mas better tong malalaking pipino kaysa dun sa maliliit kasi bukod sa mas mahal yon, mas konti lang. Ito, isang piraso lang, marami na. Okay. Tapos na. Okay, so itapat ko na siya. Tigas. Mix na natin with the pineapple tidbits. This is made from Thailand, pero masarap din siya. Sayang yung sabaw. So, ilalagay natin pati yung sabaw niya. Yan. Ang lalaki. So, mga ganito lang, konti lang. Depende sa panlasa. And sugar. Tansyahin nyo na lang kung ano gusto yung lasa. And black pepper granule. Black pepper ground. Parang powder siya. So, suka. Dahil kulang. Dagdag tayo. That's it. Okay, meron na tayong cucumber salad na pangmayaman. Ano ba tawag? Appetizer? Ano tawag? Kapag ang ulam mo ay taba ng baboy or adobo, ganyan, masarap to i-ulam. Kasama sa ulam. Shushaw. Okay, that's it. Thanks for watching! Ayun. Okay, meron na tayong guest na titikim. Judge kung masarap ba. Tikim lang ba? Tikim lang, mamaya ng lamon.
Sarap. Okay. Okay guys, ito dahil wala kaming ref, aircon lang nagpapalamig nito. Pero kung may ref kayo, mas masarap ilagay sa ref.